Hello mga sir, welcome back to ELectrolex Lab. Meron tayo dito ngayon 55 inches Hitachi. Ang issue nito galing sa customer natin. Sabi niya, nasa-standby na lang tapos ayaw na magbukas. So, 2 weeks pa lang to. O, tinamad na rin sila magbalik sa mall. Kaya bubuksan natin. Sana easy-easy lang. Bali, smart TV siya mga sir. Ayan. Tapos, naka-warranty seal pa siya. So, yan, tayo na nakapagbukas. So mga sir, nabuksan ko na siya. At ito lang yung laman niya. So, blood. Okay. Ayan lang. At yung board na to. So, hindi yung siya katulad na ibang smart TV na yung source niya doon sa ng screen ay galing sa mainboard. So hindi siya naka-built-in. Galing mismo dito sa ito yung source board niya. Covered pa, bagong-bago pa. Wala pa kang kasunog-sunog alikabok. So i-troubleshoot ko muna siya para mapakita ko sa inyo. Pakita ko na sa inyo mamaya kung ano magiging makita kong trouble. So ayan siya mga sir. Nakailaw lang yung sa indicator niya. Tapos ito yung board niya. Sabihin sa atin ng customer, bali ang customer natin na to sa mall to nagtatrabaho, so hawak niya yung mga sharp na TV sa mall. Ito Hitachi, to sa Hitachi section dapat may ilaw din dito yung indicator sa may IR, pero sa ngayon wala siyang makitang ilaw, kaya we'll find out kung ano talaga mag-troubleshoot muna ako dito sa may mainboard. At yun na nga mga sir, kung makikita nyo ngayon dyan sa may UD2, makita nyo yung may isang capacitor na nagtalsikan. Hindi ko alam kung paano nangyari dahil bago tong unit, pero ayan itong area na to, sabog. Wala akong kitang sunog, pero yung mga pyesa dyan nagsiangatan. So ito troubleshoot natin. Saglit, ipwesto ko muna yung camera ko. So ganito ito mga sir, hindi ko ina-expect na ganito siya ka dali makita yung issue. So trouble natin troubleshoot natin yung input 5 volts, output 3.3. So nagbabas siya. Okay. Nag-short dito.
resistance ang nare-read natin. So ayan mga sir, nag-research ako tungkol dito sa may UD2 na to. J7 siya. Bali yung input niya 5 volts dyan sa pin na may letter U. Tapos yung output niya on the opposite side papunta sa coil is 1.2 volts. So gagawin natin, dahil missing siya ng voltage na 1.2 volts AC, lagyan natin ng 1.2 kasi wala. Pag nagkaroon ng 1.2, malalaman natin kung mag-open ang TV o hindi. So electronics, pag walang voltahe, lagyan voltahe. Ipakita ko sa inyo kung ano ko na laman yung output kasi meron tayong scrap board. Ito yung scrap board na tinutukoy ko mga sir. So ayan, galing ito sa may board ng universal board. Kung sa makikita nyo, tad-tad na yan, hiwa-hiwa na. Pinagkahuyan ko na kasi yan ng pyesa. So dito yan sa may CPU side nya, putol na yan. So ginamit ko na rin kasi ang ditong part, yung 3.3 volts, ginamit ko na sa ibang kung repair. So ngayon, ito, nilagyan ko siya ng 12 volts supply para matesting ko lang kung ano talaga yung output niya. So nakita ko input niya 5 volts, ang output 1.2. So subukan ko muna itong i-top. Pwede naman natin i-replace na lang yung IC doon. Kaso may mga missing parts na doon. Halos 5 siguro o 6 na SMD parts. Pyesa, subparts ang nagsitalsika na. So, mangyari, kung may back boost converter sana, pwede naman tayo maghiwa na lang back boost converter at saka ilagay doon. Pero dahil wala, mangyari nito, either maghiwa naman ako ng board na to. So, tawag dito, chop-chop. So, ayan siya mga sir. Bala ko tong hiwain dito. Gusto ko sana tipirin pa eh. Ito kasi regulator ito ng 5 eh. Regulator ito ng 5. Kaso hayaan mo na. Tapos, itong part na to, power supply, magagamit natin ito yung 12 dito na output, yung pa-repair naman ng walang standby. Ito naman, pwede natin magagamit yung nito, pag nag-repair naman ng backlight. So, chop-chop talaga to. So, hiwain ko muna to mga sir. Lagariin ko muna. So, ayan mga sir, kung makita nyo na hiwa ko na siya. At saka ni-replace ko na rin yung coil niya. Kasi nung pinutol ko, nabasag ko siya. So, itatap ko na yan doon ngayon. We'll see kung maayos. Ayan. Yung coil na ginamit ko sa pag-repair, dito tinanggal ko yung coil dito. Dahil wala naman siyang use. So, try natin gabit. So, ito na siya mga sir. Ito yung hiniwa natin kanina. Nag-tap tayo ng 5 volts. Tapos, itinap natin dito sa 1.2. Ito naman, yung 1.1 volts na papasok dito sa processor.
ang voltahe dito is nasa 1.5 1.05 volts lang. So hindi siya umabot ng 1.1. Dito umabot ng 1.1 kaya nag-tap na lang ako. Lagyan ko dito. Sa madaling salita, yung mainboard na to ay nabugbog ng paggamit ng may-ari. Siguro na one time use siya na binabad talaga nila sa paggamit. So na overheat kaya pumutok yung area na to, tsaka nasira yung regulator na to. Tapos isa kong na notice kanina, bumubuwag itong heatsink niya, kaya na overheat. Pag na uminit na siya, nagre-reboot. Ang ginawa ko, hinigpitan ko lang to. Sa ngayon, testing ko na siya, siguro mga almost 30 minutes na sa ganitong sitwasyon niya. So ito mga sir, ipaliwanag ko lang sa inyo kung gusto niyo maintindihan kung anong nangyari, ba't sumabog. So medyo na overheat ng customer yung paggamit na sobrang sa oras. So nangyari, dito sa may blue na wire na to, feedback niya to dito. So dapat may 1.2 volts din dito. Tapos dito naman sa may pin na to na may arrow, yan ang enable niya. Yung mid, yan ang ground. Ang sunod, yan ang output. So dito yung input, dito yung feedback. So nag-open yung resistor ng feedback, kaya hindi niya na control yung output. So tumaas yung output, pumutok yung mga capacitor. So, damay-damay na lang. So sinubukan kong buhayin kanina. Lagyan ko ng resistor dito sa feedback. Nilagyan ko ng resistor sa enable, pero wala pa din. So tinuluyan ko na talaga to. Ito na ang ginamit natin, yung 1.2 volts natin na kinat kanina. So magbo-burn test na lang ako. Pag nag-okay na to, solve na. Ito, pasilip ko sa inyo yung harap na TV. Bigat. Saglit lang. Hindi kaya ng isang kamay ah. Yan siya mga sir. Okay na siya. So bina-burn test ko na lang to. Hindi ko may angat. May angat isang kamay. So nakuha siya sa tiyaga mga sir. Sana magustuhan nyo itong video natin. Kahit malabo lang yung camera, sana may nakuha kayo idea. Core voltage 3.3 at saka 1.2. Yun ang naging, ang 1.2 ang naging missing, kaya naging standby lang siya. Okay sir, mga sir, thank you for watching. Have a nice day to all. God bless us all.